0917-829-1075. Sa dami na pinagdaanan, bakit ngayon mo pa naisipan? Na gabi na palagi may yakap at talik. Di ba dati naman ay wala ka? Di ba dati naman akong sanay ng mag-isa? Di ba dati naman ay wala ka? Di ba dati naman akong sanay ng mag-isa? Wala ka na. Wish Exclusive on Wish 107.